umaga sa inyong lahat, no, or araw or gabi. Ito yung mga basura sa Japan, mga ka-travelers, no. So parang maamis ka talaga. Matagal ko na itong nag-video noon pa, pero parang ibang-iba talaga eh. Parang maamis ka yung mga style nila ba. At saka napakalinis, at saka maganda yung system nila. Kasi bata pa sila, ito na yung ginagawa nila sa school. So napakalinis yung style nila kung mag-ano sila ng mga basura. Ohayou gozaimasu. Napakalinis ba? Sobrang napakalinis yung mga basura nila dito sa Japan.
mga ka-travelers, ito yung mga damit nila, no? Tinapon nila yung mga damit. Ito yung mga, kasi pa-summer na. So mga winter, tinapon na nila yung mga gamit nila. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.